Angelica, ba't tingin mo kasi mag-aaral sa ating assignment? Maaaral tayo sa ma'am. Di ba pumasok ka? Oo nga, di ka sinabi naman message mo ako. Nasa school ka! Sabi ko nga, message mo pumasok ako, di ba? Kasi? Kahit pa, napakabuhay mo naman. Gusto mo yung sayo lang. Aba, ano ka? Sineswerte? Napakadami. Para pagsilat kita ng assignment. Maraming mga katangian ng wikang madalas at minsan gamitin ng mga mag-aaral o kabataan sa social media, gaya ng mga binaligtad na selta, mga salita na marami ang pwedeng maging kahulugan at mga pangungusap na nakasaayos at sa tiyak na balangkas. Bagaman, malaki ang papel na nagaganagampanan ng social media sa pagpapalago ng wikang Filipino, may mga suliranin pa rin na kadalas ang nangyayari sa paggamit ng wikang Filipino sa social media, gaya ng pinaikling mga salita, hindi paggamit ng tamang baybay at wastong salita sa mga pagpo-post at pakikipagkomunikasyon sa social media. Ang social media ay nagsisilbing daan upang maipahayag ng tao ang kanilang iniisip, nararamdaman at saloobin. Gayon din, nakatutulong ito para makakuha mga impormasyon at mahubog ang mga kanilang kasanayan sa paggamit ng wikang Filipino. Ang social media ay malaking kontribusyon upang maging lunsaran sa pagpapalaganap ng wikang Filipino. Sa tulong nito ay maaaring maibabahagi ang mga impormasyon na meron ng isang tao sa mabilis at saglit na oras lamang.